So mga par, at gabi na, good evening. At pupunta kami ng Agus, Albay. Kung sa Albay. At re-rescue namin yung baboy, yung pinsan ni Mrs. kasi pag umulan daw, malapit na sa kanila yung yung tubig sa bahay nila, baka manunod yung baboy nila. Dadali namin dito sa Kawagan. Kakarga dito sa kulong-kulong ko. Ayan. At ako magmumotor para ha? Pero sabi ko Para yung mga manok daw. Ha? Kalog. Kalog. Ano? Kalog araw. Oo. Pinpundon mo, alugon mo kung kalog. Bubaga. Kanan swing arm, baka luga ka swing arm. Ano? At turo Ha? Baratan Diri ka raw sa swing arm. Asa patadyakan. Jadi tentu swing arm. Amo. Ha? Amo. Doon, lagi Adi. Jangan. Ada alun talaga. Ayo, alun talaga yan. Nagbiyahe na kami. At nauna na yung kulong-kulong. Ayun na. Yan, gas muna para di maubusan. At yung kulong-kulong din, gagasan. Umuay. Amo. Trabaho na may tungguan. Rescue. Umuay. Malapit na mga shortcut. Dito na kami sa shortcut papuntang Bato, Laupin yung labas. Nandito na kami sa sentro ng Bato. Dito na kami, papasok. At yan may mga bakwit na Yan sa elementary, may mga bakwit na. Mas maganda yung ganyan. Kahit di man umulan, at least naka-prepare na sila. At nung nakaraan dito ay rin to ng tubig kasi mababa. Ay, mga tubig pa yan Talagang delikado, kailangan talaga umalis sila kasi yung tubig nandito pa pala sa gilid ng kalsada, kabilaan.
At yan, dito na kami. Wala pang kuryente sila dito. Ayan. Wala pang kuryente. Hindi yung tubig pala dito dyan, sa biga. Yung nakaraan. Amoy! Brown out pa. Abot saan? Ako mo, nabi. Lalim pala ng tubig. Hindi pa nun, dumaraw. Saan ka mo taas? Ang mga sa ato po. Oo. Oo. Yagon mo yan. Alayo. Laro. Muna sa nato na kani oh. Ang awad ko dito, picture. Nagalinig na tabi. Paradoy! Nung ganito pagkapi na pagkaon. Ay, subaloy mo nyo. Dali na ito. Di pa man pwede ta. Yung bahay nila. Ito yung bahay ng pinsan ni Mrs. Giba. Halo, halo. Gado eh. Ayan o. Giba. Halo, pwede mo tumalan sa talipundan. Pare. Dito po yan sa ano? Albay. Oh, grabe. Yung nakagiba nito, yung ano, tubig. Ano? Yung tubig. Grabe. Di pa nakaka-recover tapos babahin na naman. Babagyuhin na naman. Sana di naman tumuloy. Buti na lang yung biyanan niya mataas yung bahay. Kaya dyan sila pumunta sa ano, kabila. Arigan, orig. Nagpas tao yung tubig. Nga ka mo, may kiba na ka mga ano mo. Ang hato ka mo. Ika doy, may iba ka mo. Kalamukan. Ha? Sa di sana ka? Nasa di sana ka? Ari kan daraw na orig. Ang amin. Ay, di daraw. Ay, nadali namin baboy. Nyamtong baga. Ya adi ah. Adi sana adi. Ha? Ano? Nana po. Mapod man, mapod. Hingalay dia sa ilang. Dalo ibang mo na tama lumos pa. Ya, pagbalik. Ayan, di naman ibalik siya. Arong ito, kalanog ka kani. Talagang rukat. Bugado. Sa tubig ka di kinawa ano? Ha? Urug sana sa urug sadi sana aglalangoy siya ito. Abangan. Oo. Kaya sunin rugba ka di sa tubig. Amo, Buko man so angin. daman suko. Oo. So alon nga ni. Ang alon ng tubig yung bumiba. Karay naman adi. Ano ba yung nakasangat pa? Grabe. Pero talmok man si Adoy. Kadawal pa lang kade ko. Ay, kuha mo na di. Ha? Maray pa yan. Kaya Kuha mga kuha ilog. ilunad ta. Pwede ka mo. Ay. Ha? Among asintada san. Ha? Manok ko. Ibay kanyo ka na mo. Kami bakwitan dito. Masakong pa ibakwitan ta. Manok. Grabe yung bahay nila. Oh. Dakon na mga ito ko, eskulan. Mas kaya eskulan, bukas na. Tapos na ako ganin. Nagkulit ko pa sa naman kami. Ako pa sa naman. Maliwanag na nga ni Sabto eh. Di mo ito nila pwedeng pagbawalan. Ay, ano mga alas pa. Ah. Alas pa sa kami, di man nagbubukas. Oh no. Hindi na pinagbabawalan daw pala dun sa ano, school. Hindi yun pwedeng pagbawalan. Isa po na apon pa ka nag-bakwit. Pagbabakwitan talaga yan. Yeah, gatas. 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 Umuay. Pwede ha. Naburirawan nun, Nyor. Naunan si Ryan.
Ang galing na sa to, nanggakutan ko ko ah. Nanggakot ko screen. Ha? Saan pa ka na? Damo sa din na lumos. Ha? Damo na lumos. Alam mo sa dito, ayok. Tabo daman. Mirato na mo. Awali ka siguro naman. Ada. Yung panghanap nila ng isda yan. Kaya, basta nauna ito ko. Pinatindog na. Wala pang kuryente sila dito. Buti dun sa amin meron na. Alam mo, subukan mo balik. May ka na kutak. Ano ba ko ito? Sinulay mo no? Di man, di ko may sinulay ta. Sabi kaya, uran sana. Abot to the best kaya ayaw to urgado talagang kuwat to ay. Bukayan. Puri sa nang da kay ibang angin talaga. Ang Ay kadakon ko Ano ang ina ko ito mo pala ito ano dito. lulong talaga sa mga balon. Malikod sa Sorry pa. Gab. Rinok ba? Sana. Lam no ano nakakuha kito. Inog ganyan relak banyor. Ano mo kunayan? Inog da. Kunayan. Dara kami. Ako pa. Meron dato lukban. Yung lukban mga nalaglag. Inog nyor. Sana lang inog. Pilipit yung bahay. Ano ba? Dinagyan si Lilo, di ko maisiyan. Anak ka. Yung katang nilihap na nagkakot. Kaya magdadala ng ano, lukban. Suha. Lasang na kayo nakarayo, sa diyan nakatogrok ka. Ayaw mo. Ay, sana ko. Dito yung poste dati oh. Naputol, inanod na dyan. Ay, dayo nga na kung arap ka rin panahon, dayo ginom. Grabe talaga yung tubig. Saan galing na sa tubig? Ha? Saan galing? Sa batan. Yan na magyan ka. Inanod. Dati dito yung poste. Buko mo yan siya. Ha? Yung kusina niya oh. Ha? Awo. Dito kami ng pista eh. Lamis man itoon. Ibay ka. Giba. Ari. Ya. Kabay TV. Pista. Alas ay. At pilapok. Anak ko sa nyuan. Anak ko sa nyuan si Makwas. Babalintong. Napilay. Kami nga ni pa adi pa dalaga mo tapon sa gulong ko. Pantang ni bagat. Kan pa lagusan niya. Adto ka rin yo kat. Oh, maka kara. Diyan mo gara dito Grabe yung bahay Ha? nila. Yang gakot. Lo, kanang gakot. Para maghanap-hanap na naman ka. Naubos mo na namin. Ako. Giba yung bahay. Tama sa rano. Ha? Kung sa rano. Ay. Tama sa dia. Ano kaya ganito ka? Sudong na naman. Hadi kaya doy, aton jadim sa nanoy ababa. Ya, siya tubig nga. Sa tubig. Saan? Hop! Amo talaga. Natod pa. Hindi ka man kakaon. Lagi na ako salita. Mana ako kadto ah. Salamat. Kape tayo, kape. Ha? Amo na, kinulag na yun. Pagkat na. Mga isumpat ka ding ma. Noy. Noy. Sarita mo. Amo na. Kinulag na. Iigupon sa nani. Noy. Ini kino nun. Alas ako. Kung nakasungkat ko daling arigi. Nakasangat mo ka sa Oo. block. Rangan. Ata kami lalimig shortcut. Sa rin. Meron ko suluhan ng tanah kan eh. Sa tuloy, nagyan na mo. Oh, kami meron ko sulu. Kan ako dito kita magkawisak ta. Naispatan nga ni na mukha mo. Kami meron ko sulu kan eh. Nagliligpit ng mga gamit. Keros ko sa nadison. Ha? Keros ko sa nang mati. Malpuhat. Ilan to pa sa tubig no? Ano? Ano sama nato da? Oo. Lalim tubig dito. Bari. Ispiran sana sana talagang wasak. Makakuha ka mukha di sa ano, totally. Di partial. Partial sana? Dapat totally di. Totally damaged. Tindog kaya.
Di na muna di ma-repair patindugon. Sin black. Kumana purutulan. Putol sa namin itong darawa. Ano? Darong Dapat ka di totally na di. Totally damage. Duman kinuwaan. Kumana ako eh. Kung partially, kulang man basang mga dinaan ng tubig oh. May mga putik-putik pa. Ligpit ng gamit. Yung mga ibang bahay dyan, nadaanan namin, wala ng mga tao. Nasa evacuation center na. Kaso yung ibang kwarto ng paaralan daw ayaw paggamit. Kaya sila, doon na muna sila sa amin. Doon sa Kawakgan. Punuhan mo yan. Yung nakasira nito yung alon. Hindi yung hangin. Pa. Mainig na. May nagdasawa. Sawa. Kaya nagkarato ako ulit. Ha? Nagkaraturugan na din ako. Ay, pinagturugan na din ninyo? Saan ako lagbas ako? Primero yun. Adi. Kuwag ka pa tubig. Amo? Kung may nilagbasan ko. Oo. Kung nagpana akong wakali, saan ako lagbas? Sino ko kaso ako? Ang gamit yan. Ludok? Ada lulup sa dilog. Oo. Ada raruma diyo. Gababa pag lulup ko dito ano. Amo yan ko katubig. Oo, amo dilibil ko tubig. Sabi nila, daman niya kababaw. Pag gumonyo mo, sumulog na susulong. Ay. Ira da napun sa ka. At amort na sa tubig. Para sa tubig, ramrag na. Ha? Santo ka na mo, ramrag na. Eh. Ka na mo, ramrag. Nagpatuod sa to tinampo. Yung mga laki-laking gastos. Ito nga nakipiulo. Slab man siya na ito da. Oo. Lunti lang natara ng bubong na tubig. Pinsan to nila misis. Yung mama niya, kapatid ni Biyanan na lalaki. Amo ay doy. Amo doy. Amo. Haba ng buhok. Lalaki yan oh. Haba ng buhok. Kaya ba punta to? Urig. Karga tanad orig. Abuton pa kita sa uran. Tigmotor ka mo. Ah? Narantok. Arin. Tumotor ko. Oh, Pinakapalabuan siya. pina-chinsuin mo. Pasan. Masa hindi nanood? Dire, kuwang motoran sa rin natin. Oo. Para kuanan darong Noy, quiet din sa ating stranded dyan din yung motor na kadakol. Sorry. Saan? O si Elan. Kadakol siya ng motor tricycle. Kadakol siya ito na yung stranded. Pulo to. awang na yan siya. Tama na yung mga pagparabirik. Di kaya kaya to. Ayan na ton. Usog-usog mo. Tanganin po ko. Atason so, ato rin ganyan sul. Walong urit pa sa taas. Oo. Oo, sa slab. Ay, Ito na. pinanik. Second floor.
Nakakuha pa. Naka-tiles. Oo. Grabe pero ano, dyan yung tubig. Dun sa biga na yan. Lagpas 2 tao yung lalim. Mga di kilo na di route na. Digital. Ha? Pwede pa yun. Oral sound mo sa itong. Yan, oral sound mo ito. Yan. Umuli pa katalo. Ito, tanggalon pa ito. Di, alsa mo muna ito. Nabukan. Araw-araw mo sa kan. Pwede man mahulog. Kada sun og kada sunag bukason urig. Hadi ta tadi. Oo. Padi. Atas. Ay aw. Lalangoy. Adi siya mo kami sige tarambay na mo. Koordinador, di Tadi ito na mo. pag makabakar sa sa urig. Gali. Ay, ma, sinuka. Masa gusto. Di manansan patinik para yung tagabi. Yan araw-arig mo, lulaon. Ay sarap glusot. Yan kumagapis eh. Kami kaos to. Mana di pura di udo. Mga piyang na sa kari kan kainan sa. Ang kukunin na yung baboy. Bulang uwan na pista. Ay, ano? Mga hadto tanggalin. Pinango kabagayan. Aba sa bakalilit sa walpo. Ang gusto ito pa ito. Amo, restorado man ni ko, ninyo. Ay, tranquilo. Ha? Nasukan ako lat. Nasukan ako. Manon, masaramang gayon. Nawa magkatakot tamabunan. Wala din sinapuran. Sana no nagpara. Tambayo ay atok kumasimutan ni para makan. Hindi ka terdo eh. Hindi ko pati kinukuha kasi di ko basang susuway sa burakan, nakasuway siya ng burakan. Oo, pagkarakuha pa kani, sige na pa sa burakan. Pwede nga ni Pato ka nakukulong. Inuuli pa sana kung bago sa arat ng galin. Ay, nauda rin kapag bagyo. Arat ng galin. Nakabuilt up ah. Kada kung dito nag-iribo, kasi mga nakasungkat. Ako nasa pudmanad to. Kanto kaya kung babakalat na mo sa akin. Nakapan na ninyo rin. Numerapat rad to. Ay, sukupos. Papasok sa Kirix. Makapariligos ka sa oras ah. Mabarian. Pakalibre sa kubang. Lipat bahay. Talikon doon, talikon doon. Nagre-revoke man si Bagyo. Talikon mo, birikon. Ayan. Iwas lang na, ipangiwan na yan. Tumang kayang usan Iwas ka. na no. Siray mo. Sa? Duran mo ka na. Ari, Kaya hindi mo sarap mo siya. duran mo tapian makuha. Sabi ko, ganun mo. Kailangan ko alam ha. Pero di talaga bali ni Adoy. Ano? Ang bagay, sakto sa nabagaw. Tawa. Mga perang kilo na arangkadi. 60. Wala pa. Wala pa. Batana. Ko yung 50 kilos. Ay, nagmamot mo. Baka mga Ba, isa na? 5 kilos kali. Mga pera presyo pag ang araw na kadi. Kapay ganda di. Ay, Barato. mga na barato. Mamila ulit dyan eh. Barato sa dao na yan. Sila yan. Mamal na pala. Makarugit yung kapista. Pwede na ito. Araw ka na? Sige na. Ay lad. Kaya tapos na tara. Ano mo ako sag mo? Magibot.
Na? Dito yung kami nagubat. Lat. Kaya. May pa kan tusukon. Hindi na. Sadi ka muna. Magbata. Sadi luyo. Ito, ibulot ka na. Nasusunod kaya sa akin. Luwan. Lat. Amoy! Pa sila pagkuha. Tato na adoy. Nagmit. Di kayo pagkuha. Dana baloy. Dapa urig. Hey! Ngamin dana. Subsuban pa sa baloy. Paggalin. Ako man ko nagpapadara. Nagpapadaraman. Kung mo nagpapadara. Nagpapadara. Kita. Uwian na. Ito na po kami. Oo. Grabe yung nangyari dito talaga sa kanila. Pati yung baboy, sakripisyo talaga kaysa malunod yung baboy. Okay. Jadi pala hindi ako nung lumunod dito. Siya, doy. Una na kita nun. Doy. Masulawan na ka. Masulayan. Ikara. Pwede na ka lumunod ka. Yan. Kasunod dyan ka. Grabe yung baha dito talaga. Rescue. Magiba pa yung bahay. Sariwa pa. Yung mga motor mga inabot ng bahay. Quarter to 9 yung oras natin ngayon. Brand out pa rito, wala pang kuryente. Yung iba na may ilaw ay solar po yan. Wala po nasarakan ito. Solar tsaka generator. Yung truck forward ulit nasarado. Natabunan daw to ng mga putik.
itong truck na to. Yung pala yan, natabunan na. Ang tubig na yan dyan. Malala. Yan yung mga bangka, ready na sa ano, yan yung mga bangka sa gilid ng kalsada. Dadaanan tayo dito sa bahay nila Queen. Bahay. Basa. Yan, basa na po ako. Dito tayo sa Kalagwin. Yan, bahay nila. Amo! Bakwit! Ipapa ni Igwin nandun. Ang tubig pa yan, tubig pa po yan, kabilaan dito. Dito. Kaya ano, konting ulan lang talagang yung tubig, kasi nandito lang yung tubig. Pag umulan, sigurado balik sa dati yan. Kaya may phobia na sila, likas na. Kaya mga naglilikas po. Ito ang pinasakay, ilalakad. Yung iba di pa maalis dun sa mga bahay nila kasi baka magkawalaan din yung mga gamit. Ay di maiwasan yung mga ibang tao na mapagsamantala din. Dito na yung iba. Nakabakwit na sila dito. Yan sa court, covered court. Dito na kami sa highway ng kalsada. Mga bus. Daming tao. Ito yung tulay ng Agos. Yan. Tulay ng Agos, yung mahaba. Kaya pa din. Dito na kami sa ano, Masulibato. Magasolinahan. Gagasolina muna. Umulan na po. Simula na yung ulan.
malakas na pati. Kargan. Moy. Moy doy. Wala ako na sa tusok kataan. Tadi na, oh. Tadi na labos ah. Mag-sentro na kita. Sentro na na. Ano ito tinagulog na, boss? Sentro. Tadi na. Ay, winagda. Maliwan na. Ayan, mas maganda na ganun yung naisipan nila na habang wala pang ulan, lumikas agad sila. Kasi kung lilikas tapos malakas na yung ulan, nandiyan na yung tubig, mahirap. Kaya yung iba, kumbaga sariwa pa yung nangyari dito. At may pubya pa, kaya likas ka agad habang wala pang ulan. Kaya sila kanina nag-message sa akin na kung pwede raw gasolina na lang yung kulong-kulong ko. O kako. Para makalikas ka agad. Pati yung baboy nila, dala nila. Baboy. Kaya may anak silang ano, bata pa. Nandito kami sa crossing. Tawid. Kaya papuntang Nabuhayan. At yan ulit kami dadaan sa ano, La Opinion. Sa likod. Ito si Ate. Santo Domingo. Ito nasiraan pa. Lat. Ano? Nakatusok-sok ka, Stan. Okay. Gusto lang is. Ha? Naubas. Iya, bende. Lugak. Lubak. Iya, bende, Pak. Lagi. Kalug na kayo daan. Kaya swing ang mo. Ika swing ang kuwan. Lubang. Buena. Persen tadi. Lubak lang. Kalugar raw di gulong. Oh, tadi swing ang nag-iwag. Lubak. Kaya na, gusto ko bagayan. Pwede mo yan nga, Sige. Sorry ka ulan. Hindi, wala ko lang kung saan ka. After mo si Gawa. Dave, kapot.
Siraan. Nice. Ha? Masay ka? Ko. Nak, nagulog mo anak. Di mo pa pwede. Masangalo. Usog. Uy, saan? Usog. Siraan yung kulong-kulong natin. Basa. Gulong. Habang. Talod. Maray kong dala sa motor, takot ko. Ang gilid na doy. Tumalon yung kadina. Aray ko man. Mag-tricycle ay. Tricycle ba ka? Kambyo. Uloy, gilid. Uya. Tinalon sa kadina. Di bang barak din siya? Patro sigaret to. Para sa dagpa to. Ay no dai ka tools. Di daro sa namin tol. Di mo kay halos namin. Ito nakayagid gito na. Iwagara na ko. Sprocket. Kaya nagkukulay yun. Di oh. Di man. Buwanan. Alwagan sana. Kaya terserahan. Saan pa? Eh, nironan ko pag kuha. Pag baklas. Na yan. Baklas. Hmm? Distrib. Narulas rin pa. Di ugot to. Susad. Sulang to. Banda yan. Nagsadi at Ito amot to. Ayos to. Kuluaran. Di mo na ano. Kakulo. Ay, di nga na di usto. Guys. Di nga nakukuhan ka di plies. Tabong preparation. Ano pa rin di barat. Lagi. Wag. Pero di plies kinda kulo. Ito na. Bro, tara. Yung pagapang na lang yung takbo kasi tumatalon yung kadena. Daway ko sa bang, paraw na di. Sa bang gratis pa. Duray. Yun, grabe na yung lamig na nararanasan namin. Kasi di makapagpatakbo ng mabilis. Gawa ng tumalon yung kadena. Basang-basa kami. Siguro nasa 2 oras na kaming bumibiyahe. Gapang-gapang. Ayan, mag-asawa. Pinta ni Mrs. Ay, gutom na ako. Yan, dito na kami at wala nang mga tao. Basa. Naratan ka kami. Naratan. Ulok sa kadina. Ari ka, sikap dahil. Oo. Napaulit ko.
Ano yung kain. Gutom na ako. Grabe yung biyahe. 2 oras. Gapang yung kulong-kulong natin. Time check. 10:18.